Motor Star po ito, Motor Star 200cc. Ganda, di ba? Ganda ng forma. 2019 siguro to, no? Parang big bike. Motor Star ba yun? Oo. Anong year to, sir? 2018? 2016 mo nagdabas mo. 2019 lang yun eh. 2019 to sa'yo. Ang ganda ng mga design nyo. Meron siya rito parang... Nagdaka agad. Binangga? Saan? Sa Riverbank. Nakapark. Nakapark. Siya nga pala. Pangalan niyo, sir? Ron. Rod. Siya may-ari nito. 200cc. Ang ganda ng forma, oh. Magkano yung ganito, sir? 72 cash. 70 cash. Pero nakuha ko siya ng 68. Bali, matagal na sa'yo ito. February 21. Tapos pala, 15 liters daw yung ano niya, yung tangke niya. 14 liters. Tignan niyo naman ang forma, oh. Steel tank. Ganda, ganda ng forma niya. Etong gulong stock, ito na yun, no? Stock. Nakapit compared sa Repsol na 70 daw pa yun. 68 niya nakuha. Ganda ng likod, oh. LED na kaya to, sir? LED na. Tingnan natin. Yung pipe mo lang, pentan mo, no? stock. Stock to? Wow! Tapos disc brake, no? Explorer! Uy! Kaya, tingnan mo pa yung meron ka ba nito? Stock daw niya, oh. Stock daw ng Explorer. Oh, ano yan? Na-adjust yung ano? Stock. Pwedeng tanggalin. Ilang huli. Oo, mayroon na. Pero kahit na may silencer ka, buo yung tunog. Buo na, basic na. Ayun, ang silencer. Yung silencer pinagawa mo o kasama? Kasama. Wow. So, Explorer, oh. Tapos double disc brake. Para pakita mo yung helmet mo. Tingnan mo yung helmet. Tingnan nyo mga chong yung helmet nyo, oh. Tapos may baterya, ayun, oh. Ibang klase, no? Parang Tron. Parang yung sa Tron. Nice! Nice! Ang galing. Ang galing naman, oh. Makikita mo yung vlog mo sana, pre. Pinoy Adventure Rider. Bigyan kitang card, ha. Bigyan kitang card. Siya pala yung may-ari. Ang ganda, oh. Sakay ka, boss. Ikaw yung gagawin kong thumbnail. Dali, ikaw may-ari. Kaya na yung panel niya. Digital, ano? Digital yung panel. Wow. Sa 68,000. Ayan, ayan siya. Ayan ang forma niya pag nakasakay siya, oh. Oh. Ganda. Tsaka yung sukat niya, sakto sa'yo. Sakto, tignan niyo yung mukha, oh. Tapos yung pati ilaw na yan, original yan. Para yung ano, yung projector. Projector lights, oh. Oh. So ibig sabihin, different pala yung projector, pre. Legal. Tapos ang import niya, inverted, oh. Inverted ports. 14 liters. Ayos. Thank you, sir. Matipid ba? Matipid? 30 to 35. 30 to 35. Ano top speed mo rito? Top speed? Gabi, 125. Wow. 125 kilometers per hour ang top speed ni sir. Motor Star po ito, hindi Rouser, Motor Star. SOHC, single overhead cam. Inverted yung shock nito na. Oo nga, inverted forks. Tapos chrome din, chrome. Digital panel. So ayan. Ayan po ang ano. Ang laki ng tangke, oh. Explorer, 14 liters. Yan ang Explorer. Kung kursunada nyo, bili kayo. 68,000. LED, all LED. Okay, yun lang po para sa Explorer. Like and subscribe. Please. Ito, galing sa Lazada. Handlebar. Motorcycle, motocross handlebar. Ano lang siya?
350. Lazada. Alloy. So meron din siyang color blue, black, silver, and chrome. Yellow. Ganun, meron siyang ganong parang lumalabas 300, ano lang to, 300 pesos kasi may delivery charge eh. Ang delivery charge nila is 50 pesos. Dito may grip. Kasi dito yung gas, di ba? Pwede na rin, mura lang. No? So that's it. Imitation for sure kasi ang mura. Imagine 300 pesos. So kung makakita kayo nito sa ano, sa mga stores, maybe 500 na doon. Pero sa Lazada, mas mura. Online. So meron tayong sticker dito. PINOY Adventure Rider, YouTube, Marikina, and Facebook. Marikina po kasi ang aming base of operation. Ito sa harap meron din, and then here, see, ito. So PINOY Adventure Rider, hindi lang motor, bike, meron ding hiking, 4x4, ATV, mountain climbing, and camping. So all in one. All adventurers, welcome. Welcome to PINOY Adventure Rider. If you want to join nationwide or worldwide, buong Pilipinas or buong mundo, gusto nyo maging part ng PINOY Adventure Rider team, madali lang sumali. Just make a 1-minute video introducing yourself, your occupation, and why do you like to join the team, and what can you contribute to the team. So yun lang po ang requirement. Wala pong dues, wala pong hinihinging pera or monthly dues sa PINOY Adventure Rider. Just vlog lang po or telling stories at least once a month. Kahit photo lang po, kahit hindi video, and you can send it to PINOY Adventure Rider at gmail.com, or you can check out PinoyAdventureRider.com. Nandito po yung YouTube channel natin, Flick R. Andito yung mga WordPress stories. Tas andito po yung email ko. So welcome po kayo sa PINOY Adventure Rider.